Ayan o, di ba? Sobrang saya na isa kami sa magmamarisyal kay BBM. Andyan na yung mga kasama natin. Videoin natin kung paano kahaba din. I love it.
Nandun po si Bongbong. Tiga doon na. Oh. Yes, yes. Papakiusap sa ating lahat na dapat ay meron tayong unity. Dapat ay buo ang team natin. Kaya ang suporta natin kay BBM ay suporta rin kay Mayor Inday Sara. Kaya, Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! At huwag kakalimutan. Attorney Larry Gadon! Mga kababayan, mga kasama ko dito sa Pangasinan, ito ang pagpapakita natin ng ating puwersa. Nagpakita tayo ng puwersa upang bigyan ng babala ang sino mang gustong mandaya. Hindi na natin pwedeng payagan at payain pa si Bongbong Marcos. Hindi tayo papayag na siya ay hindi mananalo. Sapagkat kitang-kita sa buong Para kasama yung kasama. kitang-kita sa buong Pilipinas ang napakaraming mayorya na ang pinipili, ang sinisigaw ng kanilang damdamin at ang kanilang puso ay walang iba kundi si Bongbong Marcos. Alam niyo ba, merong isang kandidata rin na nagpoprotekta at nagmamahal kay Bongbong Marcos. At yan ay walang iba kundi si Mayor Inday Sara. Kaya kinakailangan kumpleto ang ating team. Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! Bongbong Sara! At kung meron man dito mga taga 6 district ng Pangasinan, humihingi ako ng suporta sa inyo kay Phil Villamar. Phil Villamar for Congressman. Suportahan natin. Sino mga taga 6 district dito? Salamat sa inyo. Huwag niyong kakalimutan ang suporta kay Villamar para Congressman. Villamar para Congressman. Maliwanag ba? Yes! Okay, maraming salamat. Senador Gadon!
ating mga national ID ay manggagaling sa headquarters sa BBM 2022. BBM. Okay? Oh. At huwag niyong kakalimutan, ang original na partido ng Marcos, ang KBL. KBL! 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 At ngayon ay ipapaliwanag sa inyo ng ating national team leader at chairman at ating magpapaliwanag walang iba kundi si Herbert Martinez. Maganda kayong lahat! Ako po ang National Chairman ng BBM 2022. Ay, gusto nyo ba lahat kayo magkaroon ng ID galing sa National Headquarters? Okay, yung mga grupo, mga leaders ng grupo nyo, Sasautan natin, binibigyan mo. ganito na! Sabi nila po. Gusto ko lang pagkakalan sa inyo at bawat isa nyo ay magkakaroon ng ID galing sa National Headquarters ni Bongbong Marcos. Yan po ay sa pamamagitan ng mga leader nyo sa inyong mga grupo ay makipag-coordinate na po sa National Headquarters. Hanapin lang po ang opisina ng Team BBM 2022 at kami po ang bahalang mag-facilitate para po sa inyong mga ID galing sa National Headquarters. Maraming salamat po sa pagsuporta sa ating mahal na susunod na Pangulo, Bongbong Marcos. Thank you. Yes, I love it. Tawagan ko sana yung isang kasamahan natin, baka hindi makalusot. Yung sa ating kasamang grupo ni Inday Sara. Nandiyan ba si Bong? Bong Alonso. Datu Bong Alonso. Baka pwede packet ka rito. Isang sample naman ang bobo dyan. Ano? Peter po, hindi kami kapitod. So yun mga kasapot, natapos na po itong caravan dito sa Lingayen. And tiniis namin yung init sa daan, mga puyat namin para may pakita yung namin suporta kay BBM. Kaso nga lang wala siya ngayon eh. Wala siya eh. So okay lang kahit wala siya. At least pinakita namin yung suporta namin na pumunta pa rin kami kahit na kikibi sa gasolina. Mga ganon, walang problema doon. Ang importante, nakaraos. I love it. Yes. Oh, shout out. Pa-shoutout nga po sa Team Sapot. Ikaw, sir. Oh. Shoutout sa Team Sapot. Sapot. So, ayun. Salamat.